What's up guys, and welcome back to my YouTube channel and another video na naman. So yun guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano mag-live sa TikTok. So yun guys, tara, let's go! So ayun guys, ipapakita ko na sa inyo kung paano mag-live sa TikTok. So yun guys, kung may TikTok apps ka, hindi mas madali. So ito guys, punta tayo sa TikTok apps. Yan, pindutin natin yung TikTok. Ito guys. Oh, ano naman ngayon kung wala magugod? One, two. Yan naman tayo ha, sinasabi ko sa'yo, sasagot. So ayun guys, papakita ko na sa inyo yung kung paano mag-live sa TikTok. Nakikita nyo yung ano guys, nakikita nyo yung ano guys, yung plus na nasa gitna. Yan, pindutin nyo lang yan. Yan. Kung nakikita nyo guys, parang mag-upload ka o ano, nakikita nyo ba yung 15 seconds at 60 seconds guys. Yan, i-slide mo lang yan, tapos may templates. Yan, live, pipindutin mo lang yung live, okay na. So yun guys, kung nagustuhan nyo man yung video to, paki-like, share, and subscribe. Pindutin nyo din yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bago kong ilalabas na video. So yun guys, bye bye.